Mga Ilocano pag nagugulat. Ay, iyan! O, kinamo na lang ko na tatig igama nga eh. Isiyap kong tupay kanyam. Yung kayo po lagi ng tiso kada kita muging nyo. What? Ay, si kayong ka man nagsukat, madi mabaling tinalabasit no, gurgurod ko na timkimat. Ha? Ay, si ka, sumanilpon ka nitang timkimat na ganun doon. Kung pala ital na. Mga Ilocano kapag may dumalan na natay. Yes! Edward, hindi naman Edward. Tungkol atang. Yes! Edward! Oh! Dati na tayo eh, kumabas to. Ngamon datang na tayo, hindi pa lamag na di bangat nga dalan. Hindi pa batong tibalan. Anong sinabi ko sa'yo kanina? Di ba wag kang pumunta dyan? Halika nga dito, halika nga dito. Halika dito! Isa! Umintay yung maging tatlo to ha? What? Bumaba ka dyan! Naglayin ka itong ubingad. Bumaba ka man dita! Nung mo kayong ipasipas ka dita, bumaba ka ta! Isa! Ay, okay na nga mo kasi bumaba dita! Hindi naman. Bumaba ka tahan! Nung mo kayong ipasipas ka dita, tayo! Isa! Okay na naman. Okay, bumaba dita! Bangad ka na tagang anuan! Hey! Andre! Gawin doon! Nga orason! Aldawan, pinangalan! Nga ubran dita! Gawin kahan! Itamo, itaka nga mangalan! Pagpadasang tagawid ha! Masipat ka nga talagang ube! Pagpadasang tagawid! Pagbaka niya pagpadasang! Hey! Bili ka nga ng magic sarap doon! Nandiyan sa mesa yung pera! Punta ka na ah! Isa! Dalawa! Bili ka lang isa! Andre! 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 Magkaroon ko nga ng tibitseng! May isa! Adat na lang sa ano yung paggatang! Ingkan ah! Nalag sa uto na ya! Habang mauring ang tayo ano yung dito ang kininang! Ingkan! Habang bahag ka ah! Bumawat ka na kalalain ka! Ibabaon na ka na kaya kuha ka! Ito'y karuba may nagbibidyo okay tirabi oras na alas 10 okay dinayo pa ilaan pakaturog hindi man nga uburon ko magatabalay yun ka nakarungrung kayo pag kumanawang karuba yo nabago yung mat dati bubaryo nakarungrung da pwisit ako man nag-game ako oras nagtababalay yun minsan pa yung pakaturog tirabi Kurang hasti wag ya. sinapintas ba't kurang turog na amoy ba't na natin kurang tuturog na agkan sa to orno